Good afternoon mga boss. Ito na, nakakabit na yung knock sensor natin. Kalapat na siya dyan. Ngayon, itong block naman ang lilinisin. Yan, bibigris yan tulad ng ginawa natin sa head. Ito, yung mga cam lock yan. Refresh na sila. Ito, yan, tingnan nyo yung kulay niyan. Ngayon, ganyan yan. Mamaya, papuputiin na natin yan. Kulay bakal. So, ganun pa rin. Ito pa rin yung ibang pyesa. Yung timing belt, nandyan na. Saka yung mga oil seal. Kulang na lang natin yung head gasket. So, try tayo mag-order today. Sana makuha rin natin. Alright? Ito mga boss, na-unwrap na yung sigunyal natin. Meron dyan. Pipit na yan dito sa ating bagong block. Yung mga boss, pinturahan na tong block, medyo sariwa na siya. Kapit na yung 4 na piston. Okay na yung mga bearing sa ibaba. Yan, okay na yung mga bearing. Ito naman kinakabit yung oil pump. Tapos kompleto na yung pyesa natin. Ito yung gagamitin nating gear oil. Ito yung timing belt. Timing belt natin, urig. 2.5 ang isa nito. Tapos itong hindi kasi tayo makakuha ng metal na gasket. Yung pang 7AF isa na. Kaya yung mumurahin lang muna yung binili kong gasket. Itong head gasket na to 500 lang to. Sportec. Yan. Tapos filter. Ito, oil seal natin. Urig din. 600 ang isa nito. Yan, spark plug bago. Yan, silicone. Ayun, bubuo-buo na lang. Tapos maglilinis-linis tayo.
luminaw na siya. So, konting kuskus pa. Dalit natin. Alright. So, yung oil pan naman ngayon yung nililinis natin. Yung cover dito. Yan, yung lock na linis. Tapos ito na yung kinalabasan ng ating valve cover. Yan. Ba. Pwede na. Medyo malinis na. Tapos, pa rin. Linis-linis ang kalat. Ito mga boss, nakapatong na yung head. Tapos totorque na. Ito, pangalawang bira. 30 naman. Ay, 60 na pala. Yung nauna, 30 yun. So yun mga boss, ito na yung makina natin. Yan. Kaso binisit naman tayo, umulan, kaya steady lang muna siya dyan. Ito na yung makina. Dumaan lang yung ulan, buwisit lang, araw na ulit.
Ito yung makina. Nalis na rin natin yung hood. Lagyan natin siya ng carbon para gumanga ang kaunti. Ba't ginaganyan nyo pa wala naman salo dito? Sanay kayo sa small body. Oo nga no. Okay, wala. Ilang. Di pa. Oh, di pa. Okay. Ganyan. Wah. Tuwag na kami dyan yan. Yan, galing yan. Una, hawakan yung mask sa strap at siguraduhin yung abas ito ang bibigyan mo. Tandaan na ang right side ng mask ang nasa loob at ang blue o ang kulay na side ang nasa labas. Sunod ay imorde ang nose piece ayon sa hugis ng iyong ilong. Sa pagkabad ng face mask, sa strap ito hawakan at saka itapon sa kanyang kasaraan. Huwag kalimutan na maghugas na kamay gamit ang sabon at tubig. Basta't laging handa ay sama-sama. Kaya natin ito. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, AEB, at ang impilang ito. Alright. Nakakasa na yung makina. Tapos sinakot kasi siya dun sa bracket sa likod. So ngayon, dito na lang. So yun, ginabi na tayo. Ito na siya, umandar na. Gear oil na lang. Gear oil. Gear oil na lang. Ito yung natin. CF.
Shoutout kay Boss James. Buhay na naman ang goldie natin. Alright. Yan ang ating hood. Shoutout Boss Ray Carbon Outlet. Carbon Lodi. Oo. Ano po tayo turuan niya? Labangin muna. Turuan niya, turuan niya. Okay. Yun o. Carbon Lodi. So ito na mga boss, natapos na si Goldie. Kompleto na siya, buo na. Maandar na. Yan. Hugasan na lang, tapos yun, gamit-gamitin para ma-check kung ano pang magiging problema. Yung clutch niya nung bandang huli naglambig. Yan, pinalitan na natin ng steel braided Earls by Autotech. Hanggang sa next upload ulit mga boss. Update lang. Alright, salamat.